game matchup between Team Bongbong versus Team Magalao. For the starters of both teams, let's first start with Team Bongbong. Number 0, Joseph Caroche. Number 12, Reggie Borja. Number 19, Henry Malakiao. Number 22, Jose Buggy Ricardo. Number 69, Beda Dulong. Coach Henry Salvacion. And for the starters of Team Magalao, we have number 7, BJ Rombaon. Number 14, Ariel Arce. Number 23, Richard Repollo. Number 27, Kevin Talban. Number 31, John Russell Antiga. Coach Jason Aparin. And the officiating officials for this game, Umpire 1, Ronnie Maliniza. Crew Chief Ronnie Maliniza. Umpire 1, Canoy Mirelia. Umpire 2, Rosel Ponting. This is your Ako Bicol Cup, Camarines Sur, Atin. Good morning, basketball fans. Good day, mga kasurog. We are now on our day 13 ng Ako Bicol Cup Camarines Select. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Good morning. With me is my partner for today is Coach JP. Coach JP, good morning. Yes, good morning, John Bachiller. Coach, isang karangalan na makapartner ulit ang Coach JP. Coach JP, labanang Bonbon versus Magarao. Coach, we've seen familiar faces talaga yung mga veterano likes na nakwento sa akin na si Arce is a former player of UNC. Yes, UNC before siya nag-UNC, nag-USI muna siya. Yes, parang ano lang, veteran presence for Magarao. And exciting ball game is ahead, kaya you can watch our games through Facebook Live sa ating Facebook Congressman Representative Saldico and sa Ako Bicol Cup page. And the ball possession will go to Magarao. Kicks it out to Arce. Arce open for 3. Misses the shot. Rebound by Balakyao. Outlets to Caroche. But intercepted. Coach, yung mga ganitong types ng laro, kakaumpisa pa lang medyo nag-a-adjust. Ano yung mga dapat gawin natin in order for us to ma-hype up and pagpawisan ka agad, Coach? As of now, since wala pang rhythm yung both teams, kailangan nila ngayon maghanap ng open players na kakampi nila. And at the same time, takbo lang para pawisan, para ganahan maglaro. Speaking of takbo, yun na sana si number 7 na si Rombaon, takbo. Kaso na foul ni number 12 na si Reggie Borja. I guess both teams kaya may panalo na medyo wala palatang panalo itong Magarao. But I guess ito yung time na talagang Rombaon with the corner 3, no good. Rebound by Balakyao. Balakyao nagmamadali, pinasa, intercepted para nakuha ni Caroche. Rebound by number 22. Ricardo for 2. Coach, medyo malaki ang lineup ng Bonbon compared sa because of the guards, medyo malalaki at maliliksi. Yes, Magarao, guards oriented ngayon yung lineup na malalaking guards. Speaking si Arce. Ayan na si Arce, ginugulo ni Beda Dulong. Arce, fake. So, what a fake, coach. Nakita si Antiga with the semi-hook. No good. Nakuha ang bola ni Arce pa din, but out of bounds, ball will go to Team Bonbon. Medyo sloppy basketball pa talaga, coach, ang nangyayari. Because it's a factor siguro talaga nakakaumpisa pa lang. Ang maganda dito, ito magkatabing taon ito. Ay, talaga. Magarao and Bonbon.
Ito ba yung, ano, yung Magaraw, yung maraming maghihilot daw? Parang Yes, Hilot Capital City. Ay, talaga. Mapuntahan nga yan. Ano yung klaseng hilot niya, coach? Baka ibang hilot Yung hilot na nakakatulog. yun, syempre. yan. Offensive rebound. Baka mapunta pa tayo sa iba. Putback galing kay Reggie Borja. And now si number 7, si Rombaon, crossing the half-court line. Passes to Taugan. Taugan fakes on the 3-point line. Attacks with the Pinoy step. In a reverse, kaso Mintes, the rebound ni Rimulyo. No good. Bola mapupunta sa Bonbon. With 7 minutes and 37 seconds remaining in the first quarter. Fourth quarter kagad. Caroche. Muntik nang maagawan ni Arce. Nagmala Alvarado yung si Arce dun Balakyaw. Turnover. Parehas kigil yung both teams ngayon. Ang dami ng turnover na nakukumit both teams. As of my count, baka tig-tatlo ng turnovers yung mga team. Ayan na si Arce directing traffic. Providing a veteran presence on the part of Magaraw. Taugan with the kick out to Arce. Arce open for 3. Misses again. Taugan with the offensive rebound. Was fouled by number 22 na si Ricardo. Nakatatlong 3 points na. Hindi pa rin nakakabuta si Arce. But I guess sanay naman to sa scoring si Arce. Sanay. Kaya, Naghahanap pa siya ng rhythm niya. Oo, kaya kumbaga sa diesel, papainit muna bago maka-shoot. Here is Taugan. Trooping the line for 2. And makes the first shot. Coach, napakaganda ng venue natin, coach, ngayon. Nalamig. Kaya, Oo nga, that's why naka-long sleeve tayo ngayon. oo, pandiinan. Yes. And Taugan makes the second free throw. And ayan na Based from experience natin yan dyan dito. Nung nag-commentate. oo. Kaya medyo napagandaan. Si Caroche at the top of the key 3. No good. Nakakuha ni Taugan pero nakakita ng foul ang ating magiting na referee. Well, pushing foul on the part of Kevin Taugan. And there is a substitution. Pinasok si Arellano. Linabas si Reggie Borja. Very early substitution. Kumbaga may adjustment kagad ang coach ng Bonbon. Nakita. Ayan si Caroche. Passes to Ricardo. Ricardo with the semi-hook and the 2 points. Itong Jose Ricardo, naglaro din to sa Viscas dito sa okay. college years niya. Oo, kaya pala medyo systematic at may galaw. Ayan na si Taugan. Fakes. Taugan with the drop pass pero naagaw ni Arellano. Outlets to Balakyaw. Balakyaw. Nakuha ni Rombaon. Passes to Taugan. Kicks it out to Rombaon for 2. Basket. Good recognition the part of Taugan. Nakita niya kanyang open teammate and then di naman siya pinahiya. Ayan na si Ricardo. Humingi ng bola si Balakyaw. Gives it up to Beda Dulong. Caroche for 3. No good. Outlets to Arce. Arce nagmamadali. Arce dinahandahan with the Pinoy step. Ayan na. The Nakabutas favorite na. moves. Talaga yun ba yung paborito Yes, niya? yung mga sidestep, mga fake pass. Yan yung Kaya mga pala favorite nung na pag moves sidestep nakangiti na, coach. Lista na pala. Ayan na si Caroche. Gives it up to Balakyaw. Arce sa ilalim. No good. Rebound. Arellano misses again. Arce saves the ball. Ayan na si Kevin Taugan nagmamadali against Ricardo. Behind the back dribble. Ayan na, Balakyaw gets the rebound against Rombaon. Balakyaw nakakuha ng foul and will troop to the line for 2. Grabe. Medyo puro veterano ata ang nagdadala ng laro ngayon. Oo. Pero veterano, pero yung laro pambata. Oo. Puro takbuhan tayo ngayon dyan eh. Yun ang maganda, veterano. And we have a timeout galing sa Bonbon with 5 minutes and 27 seconds remaining sa ating first quarter. Medyo nagpapile up na rin yung scoring and medyo pinagpapawisan na lang. I guess Yes. tuloy-tuloy na yan, coach. Yes. And hoping we'll see an exciting game Oo for naman. this first game. Oo, dito marami. sa- We have 6 games ngayon, coach. Kumbaga 6 exciting games for you. And again, pwede kayong manood sa ating Facebook page. Marami, YouTube channel. Marami tayong platforms
para at least ma-enjoy nyo yung mga laro kung hindi kayo makakapunta sa ating mga venues. Ayan na yung coach ng Magarao giving instructions to his players. Kasi they're down by 2 points lang naman. So I guess minor adjustments lang or instructions ay bibigay ng mga coaching staff. Yung mga ganyang coach, situational, every time out ba may designated plays o talagang it's more on halimbawa, kaka-umpisa pa lang, you have to motivate your players, so talagang rekta na set plays ka agad ang ini-implement or yung sistema? Siguro if you prepared well, alam mo yun yung sistema eh. So, reminders na lang yung gagawin mo. Bagay, everyday ginagawa. So talagang tama nga naman. Gagawa ka na lang ng mga situational kapag kailangan mo ng mga quick hitters na puntos. Yes, sabagay tama. Yung ensayado talagang team is talagang advantage yun. Talaga, ayan na si Arce, uwi ng pick. What a pass. Kay Rombaon, kaso hindi niya nakuha. Ayan na, Antigua, offensive rebound, no good again. Nakuha ni Arce. Arce with the fake pass. Muntik na naman makaloko yung fake pass. Every time nag-fake pass, muntik tumatawa ka, coach. So talagang nasubaybayan mo na maglaro talaga to. Ang fake pass niya ni Arce, taas-baba. Oo nga, napansin ko kanina. Yung pangalawa, pambaba kay si Remulla with the soft touch. Grabe. Yes, ang Remulla, former varsity player din to ng UNC. Mala time. Mala Nikola Jokic ang datingan nito. Big man with the soft touch. Tisoy na tisoy. Oo, kaya talagang Nikola, yan na si Abilion. Abilion at the top of the key 3, no good. Rebound by Arellano. Nakuha ni Taugan. Pinasa kay number 31 na si Antigua. Gives it up to Rombaon. Arce again. Passes to Remulla. Remulla powering his way for 2 and 1. Grabe. Nikola Jokic talaga. Labas loob ang puntos nitong si Remulla. Kaya natatawa talaga ako. Talaga halos parang sa kulay pa lang, alam mo. Pero lakas din eh. And he will go to our charity stripe para sa kanyang bonus free throw. Sana hindi ko mabati. Sana may pasok lang. 3-point play. And the score is 8-10. Pabor sa Magarao. Yun na nga, nabati ko, coach. Di pumasok. Pasensya na. Ayan na si Abilion. Wisely waiting for his teammates. Gives it up to intercept. Borja recovers the ball. Borja, natapikan ni Remulla. Ayan na si Rombaon. Pinasa. Kay Importante. For 3, no good. Ayan na naman si Remulla. Nakuha ni Importante. Nangangalabaw. Nakuha yung bola. Wala. Antigua. Taugan with the fake. Taugan with the emergency pass to Remulla. 4-2. Grabe. Napaganda pa tuloy yung drop pass. Grabe yan na si Rombaon with the steal. And the lefty layup kaso sorry miss on the part of Rombaon. Yes, good. Coach, we have an update galing sa ating courtside reporter na si Janelle. Janelle, magandang umaga sa iyo. Magandang araw mga kasurog. Andito ulit kayo sa panibagong araw ng maaksyong labanan dito sa loob ng Cafete Sports Complex. At sa unang laro ngayong araw ay matutunghayan natin ang laro ng Team Bombon na merong 1 win at 1 loss versus Team Magarao na merong 0 win at 2 loss. Kanina nga ay nabanggit ni Assistant Coach Neil ng Team Bonbon na galing sila sa pagkatalo kontra Team Naga pero kailangan nila mag-bounce back para ibalik ang confidence ang kanilang mga players. Medyo challenging nga daw ito sa pati ng mga coaching staff na i-motivate ang kanilang players. Pero ika nga nito na hoping for the best na hindi maapektuhan ang players sa pagkatalo nila kontra Team Naga. Para naman sa Team Magarao, nabanggit din ni Consihal Stephanie na ang mga naging adjustments nila ay mas pinalakas pa nila ang kanilang opensa at depensa at mas nag-focus din sila sa speed at fast break ng players dahil kung ikukumpara nga ito sa kabilang kupunan ay merong silang mga maliliit na players. Ngunit hindi daw ito ang magiging rason para maging tuluyang matalo ang Team Magarao dahil patuloy din nilang ini-improve ang kanilang mga game strategies para kanilang masungkit ang pagkapanalo. Mga kaibigan, mapapanood nyo ang lahat ng live game coverage sa aming YouTube at Facebook page as live broadcast. This is Lionel Jamano at ako ang inyong mga kasama yung Game 1 para sa mga eksena, mainit na diskusyon, mga silip at aksyon dito lamang sa loob ng hardcourt. Balik sa inyo, partner.
Maraming salamat, Miss Janelle, sa update. Yun na nga, Coach. Sabi sa update ni Miss Janelle kung paano nila i-motivate. Ganun, Coach, coming from a loss. Ano yung mga motivations natin? Kasi medyo masakit talaga pag coming from a loss. Yes, Medyo yung moral mababa. So, Yes. ano yung mga pointers natin dyan para di maapektuhan ang team as a whole? Sa amin, for us, dapat maproseso namin ng maayos yan. Hindi naman kailangan agad practice kagad. So, kailangan may proseso. Kumbaga, parang team building yung dating. Oo, very important yung mga gano'n, like team building. Kasi yung bonding ng team, di lang naman sa loob ng court. Totoo Kumbaga, mas nag-gel yung team kung matagal na kayo nagsasama. And then, araw-araw kayo magsasama. Kumbaga, yun talaga ang dapat gawin. And we are back sa ating ball game. Si Borja, tinidepensa ni number 13 na si Adolfo. Ayan na si Ricardo. Naagaw ni Adolfo yung bola. Binigay kay Rimulya. Outlets to importante. Importante with the left. Pasok yan. Ayan na. Tumatakbo na rin yung Magaraw. And they are up by 4. Ayan na si Caroche. Gives it up to, ayan na, pumost. Nasa poste si Borja. Borja with a follow-away shot. No good. Kaso, coach, nahuli si Adolfo na tinulak. Si Ricardo sabay tawa dahil alam niyang nahuli siya ng mga referees. Ang kagandahan dito ngayon sa Team Magaraw is guards oriented. They are running down the floor. And dapat ma-recognize ng Team Bonbon to na matapatan nila yung matchup ng type of game na ginagawa ng Magaraw. And good thing pa sa Magaraw, pati si tumatakbo din, si Remulyo. Kaya talaga medyo kailangan nila mag-double up. Na-influensyahan. Oo. Si Remulyo hindi na yung traditional bigs na pag big man ka, di ba? Dati, coach, ganun, pag big man, dapat dun ka lang sa ilalim, dun ka lang sa loob. Ngayon, hindi. Kailangan nag-evolve na ang basketball. So talaga, kailangan tumira ka sa labas. May dribble ka. Samantalang ngayon talaga, grabe na yung mga NBA players ngayon. Talagang iba na rin yung European type of basketball ngayon. Yung influence nila, iba na. Oo. And intercepted yung bola. Mapupunta yung bola sa Magaraw. With 20 seconds remaining sa kanilang shot clock and 1 minute and 50 seconds remaining sa ating first quarter. Importante against Borja. Nangangalabaw. Importante nakakuha ng foul. Grabe itong importante. Talagang kinakatawan ang mga bigs ng Bonbon. And we'll go to the charity stripe for 2 free throws. Importante makes his first free throw. Grabe itong guard ng na si Importante. Reminds me of a former Ateneo player. Yung mga bulky pero di masyadong katangkaran. Yung kaliwete. Yung nasa 3x3 ng PBA ngayon, si Tonino Gonzaga, ang mga build niya. Yung mga Miko Custodio. Yung mga ganon, grabe. Malalapad na hindi mas flashy pero efficient. Efficient sa loob ng court. Ayan na si Ricardo. Pinigyan sa gitna. Pasa kay number 15 na si Sambo. Misses the shot. Abilion intercepts the ball, gives it up to Ricardo. Ricardo with the fake. Ricardo with the alahoy na tira, no good. Nakuha ni Abilion. Ayan na. Sambo again. Kaso nakakuha ng foul. Yan na nga sa foul on number 13, Adolfo. I guess second foul na ni Adolfo. Na, another substitution para sa Bonbon. Pinasok na si Agnote, pinalitan si Abilion. Siguro yan na, nag-adjust na. Tinapatan na rin yung guards. Medyo mabibilis na rin, I guess, yung sa Bonbon. Kaya medyo match na yung laro. Sambon makes the second free throw. And ayan na, medyo lumalayo na talaga konti ang Magaraw. Ayan na si Importante. Importante fakes, hangs. No good. Nakuha ni Gonzales. To Remulyo. Pass. Importante fakes. Nangalabaw ulit. Wala. Nakuha ni Adolfo. Adolfo with the short stop. Book it.
Maswerte ito ng Team Magaraw sa ilang possession na yon. Grabe. Lahat. Ayun, nahuli. Meron tayong foul na nahuli. Ayun, penalty na sila. Oo. Sayang naman, unnecessary kasi wala namang talagang ginagawa na. Hinawakan niya lang at natawagan siya ng foul ng ating mga referees. And sa akin, kailangan tawagan yun dyan kasi Oo. ito nagsisimula yung, alam natin, yung heat of the moment. Oo, tama, So, tama. At least, ngayon makontrol na ng mga referees yung mga ganyang... Oh, as early as now, pag yes. talagang kasi pag later part sa second half, medyo talagang buhusan na yun, git-gita na. Kaya yes, medyo pag baka... kita na, Oo, doon na. sigurado yan. Sigurado yan. O, mga lambingan, di may iwasan. Ayan na. Si Gonzales nagdadala ng bola. Remolyo with the soft touch, misses the shot. Ricardo grabs the rebound. Ricardo harassed by Importante. Ayan na. Stolen. Remolyo with the fake. Pinasabay. Si Ricardo for 2 again. Grabe si Tindi ng Remolyo. Walang Oo. palitan. Oo, walang palitan. Patapos na ating first quarter. Talagang same intensity pa rin. Yung energy niya from the start hanggang ngayon is same pa rin. Ayan na si Caroche with a no-look pass. Ayun. May foul tayo Nakakuha doon. ng foul. Oo, si Remolyo. Baga, as early as first quarter, talagang Remolyo is imposing his will talaga. Talagang pinapakita niya na he is a very dominant big man. Yes. And yun, effective nga. Oo, Pero very, very tingnan natin effective. ngayon. Patapos sa first quarter, wala pang palitan. Yes. O baka naman, coach, wala talaga ibang big man. Yes, ito kasi wala yung Bautista dito ngayon sa Magaraw. yun naman That's pala. why I think na briefing naman siya ng mga coaches. Oo, yun na. Meron tayong jump ball and possession arrow mapupunta sa Team Magaraw with 11 seconds remaining in our first quarter. Ayan na, Gonzales gives up the ball to ayan na, Adolfo for 3. Rebound ni Gonzales. Gonzales again. Swerte. Oo, swerte talaga yung 50-50 balls. Yes. And that ends our first quarter with the score of 14-23. Lamang ang Magaraw. Ayan na, coach. Yan Talaga. yung mahirap kalaban, yung swerte. Oo, yung 50-50 Yung balls 50-50 talaga. ball. Grabe. Halos, totoo nga napansin mo. Every time talaga, Every merong second, bounce. third. Ayan Yes. na, as we see, the highlights ng ating first quarter. Ayan na, si Remolyo talagang nangangalabaw sa loob. Yan, yung end one niya kanina. Yan talaga. We'll see if maging consistent siya all 6 throughout the straight game. points. Ayan, sumagot na rin dito si Borja. At paano? Si Borja again, another 3. Ayan na, nung pumasok si Importante, nagbago yung complexion ng Yes. laro. Talagang tinakbuhan ng Magaraw. And then another instant offense on the part of Adolfo. And tingnan natin ngayon, come second quarter, kung anong mga adjustments and mga plays na ibibigay ng both coaches para sa kanilang mga teams. Yes, actually nakaka-execute yung Team Magaraw from transition offense nila eh. So, dun sila nakakakuha ng puntos. So, ang kailangan gawin ngayon ng Team Bonbon is they need to stop the transition of Team Magaraw. Para maka-set up sila ng tira nila ngayon. Oo, pero talagang tiyan mo naman, yung Magaraw, medyo compared doon, medyo bata-bata yung Magaraw, pero, ay, medyo may veteran na sila, pero medyo still, takbo sila ng takbo. I guess, yung bata lang dito ata, si Taugan eh. Yes, siya yung pinakamabata talaga dyan. Oo. First year college pa lang yan si... Bata nga. Yes, Kaya Taugan. pala matapang pa at ano. And talagang speaking mabilis of pa. Taugan, di ba? Dyan yung kapatid niya is Oo. from Bao din. Yung, Oo, naglaro sa Bao. yes. 45 points 45 yun, points. nakaraan. Grabe, sabi ko. Lumilipad talaga. Na-cover namin ni Coach Peter yon. Grabe. Nabigyan. Yung last shot pala, hinatulan na no basket. Tama, yan na yan. Yung sinasabi natin, mga replay system, grabe. It's a vital role sa mga games talaga. Sobrang yung mga calls na pwedeng i-review, nare-review coach. Kumbaga talaga yung basketball is evolving right now. Yes. And yung malaki ang 2 points sa game of basketball. Oo, sobra. Momentum yan. It-change momentum. It-change the pace of game. Yes, yun na yan. Possession. Nasa mga nakaputi.
sa Team Bonbon. Caroche, tumira ng tres, no good. Rebound by Taugan. Taugan gives it up to Arce. Arce, directing traffic. Arce, passes to Taugan with the corner three. Taugan fakes. Kicks it out to Arce. Arce with the fake. Arce with the layup. No good. Rebound by Balakyao. Balakyao nagmamadali to Borja. Borja with the left hand. No good. Importante. Secures the rebound. Passes to Arce. Arce with the fake pass again. What a spin. And the up and under, coach. Ayun na! Grabe. Mukhang hihingian ganyan ng, ng highlights. Grabe. Inilista ko na. First minute pa lang ng second quarter, may highlights na kagad tayo. Bigay sa atin ng ating veteran na si Arce with a fake pass, sabay spin move up and under. Grabe naman, batang-bata. Ayan na si Importante. Loses the ball. Sayang. Open na sana si Taugan, but hindi nahawakan yung bola. Ang ball possession ay mapupunta sa Team Bonbon, partner. Hindi pa rin ako makaget over sa tinira ni Arce, coach, talaga. I'm very amazed kasi hindi na sa as before siguro. Yes, ganun flashy, ka-kondisyon. bilis. Oh. Pero ngayon, still effective pa rin sa loob ng court. Si take a look, si Importante, all alone. Yun na nga, naghihintay pa ng contact. Iba talaga. Ayan na, Importante. Powers his way for two. Ayan na, medyo namamagana talaga ang kalamangan ng Magaraw. Kailangan na ng Bonbon na umiscore because talaga napag-iiwanan na sila. Yan si Sambo, gives it up to Borja. Borja for three, no good. Importante. Looking for his teammates. Kicks it out to Taugan. Kaso, napalakas ang pasa. Yes, yung mga ayaw naming mga pasa, yung mga cross-court passes na ilang tao yung dadaanan. Oo. Sabi, medyo kamot ulo mga coaches dyan. Yes. Ayan na si Borja with a corner three. Kaboom! Pasok yan. Kailangan nila yun. Yes, a much needed three. Yes. Para sa Bonbon kasi talagang medyo lumalamang na ang Team Magaraw. And at the same time, dun sila kumukuha ng puntos Yes, sa tama, labas coach. talaga. Oo, tama. Ayan na si number 50. And we have an update sa ating courtside reporter again na si Janelle. Janelle, pasok tayo dyan. Now to talk about on how they prepare for their game. Right at this very moment, makakasama natin ang isa sa mga coaching staff ng Team Magaraw, si Konsehal Santi Estefany. Good morning and thank you for gracing your time with us today. So Coach, meron lang po akong dalawang questions para sa inyo. Ano po yung sa tingin ninyo yung naging rason kung bakit hindi naging matagumpay yung laro nyo last time? Sige. Good morning po sa mga nanonood and sa aming Mayor Yipip Senyar, hello po, and sa mga kababayan namin sa Magaraw. So bali po ang naging nangyari noon, yung offense namin hindi namin napreparan yung pag sila ng full court defense. So hindi na masyado yung nalusutan, kaya ngayon ginagawa na namin ang paraan yan. Okay, Coach, next question. Anong klaseng game plan kaya or strategy ang maibibigay ng Team Magaraw ngayon? So siguro ngayon ang strategy and game plan more on bilis and more on offense and teamwork ang kailangan ng Team Magaraw. So galing kami sa pagkatalo, so di inaalis namin yung low moral. So high moral pa rin kami kahit galing kami sa pagkatalo. So ngayon bilis and teamwork ang kailangan ng Team Magaraw. Okay, again, thank you so much, Konsehal Santi. So that's all for now for Team Magaraw. We'll be right back later. Back to the panel. Thank you, Janelle. Yun na nga, coach. Tama yung ating hula. Bilis talagang nasa game plan pala nila. Ang bilisan ng laro ngayon, kahit coming from a loss, talagang they are still prepared coming for this game. Yes, and alam nila, yun yung advantage nila ngayon dyan sa larong to. Ayan na si Importante again. Tiningnan pa ang number 69 na si Beda Dulong. Grabe. May stare down pa yun, ha? Ayan, Importante. Kerwin Importante will troop to the line for two. Ito yung nagtatrabaho ngayon since Yes. wala yung Remolyo. Yes, siya naman Yes, ang siya nasa yung- loob yes. talaga. Sa sobrang lakas niya, bagay na bagay yung kanyang pink na sneakers sa kanya, coach. Sa tikas niya, pink talaga yung sapatos niya. Totoong lalaki, nagsusuot ng Yes, ayan na. Importante.
makes the second free throw. Ayan na si Borja. Hands off to Caroche. Caroche crossing the half-court line. Passes to Borja. Borja to Ricardo. Ricardo kicks it out to Balakyao. Balakyao for 3. No good. Ayan na, nahuli na naman si Kevin Taugan. Natinulak si Borja. Si Borja na lang nagiging bright spot ngayon. Yes. Para sa Team Bonbon. Draining 3 sa labas. And kumbaga, he is also orchestrating para sa Team Bonbon. Ayan na. A good pass sana pero medyo nahawakan. Ayan na si Arce. Arce with a good pass. Importante. 4-2. Grabe yung Arce talaga, coach. Very calm and composed pagdating sa mga fast breaks na gano'n. Wala. Ano lang sa... He's one of his game during his time. Oo, nakwento. Grabe talaga daw. Grabe. Kaya, alam mo, it reminds me of Willie Miller na parang patawa-tawa lang sa loob ng court. Pero kakainin ka ng buong-buo ni Willie Miller. Ka. Yes, grabe. And masasaktan ka talaga. Yes, yung prime naman kasi ng Willie Miller talaga. Iba. Idol. Talagang... Left-handed pa. Gifted masyado yung mga left-handed. Oo. Ito si Arce, kanan to pero gifted din. Pero patawa-tawa lang, baba-baba, fake pass, taas-baba. Basic. Oo, very basic talaga. Sana ngayon masolusyonan ng Team Bonbon yung running game ng Magaraw. Kasi tapos na yung first quarter natin pero still effective pa rin yung ginagawang run and gun ng Team Magaraw. Oo, dahil dyan talaga nagra-run pa yung Magaraw. Napapahinga pa si Richard Remolyo. Yes. Bagay sa luxury talaga pag meron kang mga ganyang players like importante na they are small but they can play multiple positions talaga. Kaya medyo pahinga-pahinga muna ng konti si Remulla. Come second half siguro babawi pa rin yan. And linalasapatan nila yung kalamangan nila. That's why nagpapahinga pa yung Remolyo. Ayan na si Borja. Borja. Gives it up to Ricardo. Ricardo humingi sa post. Balakyao lumabas. Balakyao with the baseline move. Nabitawan pero nakuha ang bola. Ricardo with the fake. Nakakuha ng foul. And coach, meron tayong update sa ating leading scorers during first quarter. Ayan na para sa Team Magaraw. Meron pala talagang 8 points si Richard Remolyo. And para sa Team Bonbon. Para sa Team Bonbon, meron naman tong number 12 na si Bolin points, 5 points with 2 rebounds. And number 22, Boogie Ricardo with 4 points and 6 same talaga si Ricardo and si Borja talaga. Borja pala. I'm sorry, Borja. Borja ang nagdadala ng tempo dito para sa Bonbon. And hoping ang ating mga coaches na pinasok nila yung mga players na magkaroon sila ng magic bunot. Ayan na si Taugan. Fakes na fake. Ayan na ang kanyang Euro. Kaso medyo saliwa ang tira. Importante. Dinahan-dahan. Sapa lang nakuha niya kay Beda Dulong. From Bauer with a short stop. Bucket. Easy lang. Talaga ito yung shooter nila sa Team Magaraw din. Sabi ni Rumbahan, bahala kayo dyan. Basta ako dito na open. Lista mo na yan. Ayan, Beda Dulong. Loses the ball. Ayan na Arce. Arce waiting for his teammates. The pass. Oh my God. Ayan na. Classic basketball. Talagang very classic pero effective. Grabe, tumigil sa gitna, sabay abot. Literal na inabot, coach. Literal na inabot. Ito sa'yo na, tumira ka na. Parang all-star lang yung laro Pero siya, poker face, hindi tumatawa. Nakita natin sa ating mga screen sa ang ating DPD na isa sa mga technical heads ng Ako Bicol Cup na si Sir Jojo. Magandang umaga po. Magandang good morning, Sir Jojo. And ayan na si Remulla. Fresh from the bench. Talagang medyo nananalasa kagad. Kasi alam niya, well-rested siya. Yes. And yun na, match-up wise, Boogie Ricardo lang yung malaki ng Bonbon ngayon. Ayan na si Remulla. Sabi ko na nga ba yun. Kaso sabi ni Ricardo, wag ngayon. Si Taugan with the fake. Taugan with the fall away. No good. Ayan na naman. Ang very physical na si Importante. Medyo linambing ang number 12 na si Borja.
Pero John, very evident talaga na Borja and Ricardo yung bumubuhat sa team. Oo, yan na. Yes, talaga kung wala sa kanila, medyo malaki-laki ng lamang. So ngayon, malaki din talaga ang hahabulin nila with 4 minutes and 44 seconds remaining sa ating second quarter. Lamang pa rin ang Magaraw. 20-39. And we have a foul na nakita ng ating mga referees. Mga ganong senaryo dapat iwasan natin kasi unnecessary fouls. Yun yung like ngayon, ang bilis, nakagad ngayon dyan, penalty na sila. Oo, as early as 4 minutes talaga. Penalty kaagad. Yan na si Abilion. Will troop to the line for 2 and misses the first one. Ayan na, importante talaga yung penalty situation talaga. Kailangan i-control and ma-maintain nila na hindi sila ma-foul trouble. And Bonbon needs to convert that. Yes. And needs to maximize that advantage Sobra kasi. against sa Magaraw. Yes, tama. Kasi you are scoring na hindi gumagalaw yung oras. Kaya talaga yan, si Abilion makes his second one. Ayan na. Si Juvie Gonzalez dribbling the ball. Waiting for his teammates. Si Remulo humingi sa gitna. Adolfo for Gonzalez swings the ball to Rombao. Good ball movement on the part of Magaraw. Kaso hindi lang na-convert. Ayan na si Borja. Borja kicks it out to Caroche. Caroche for corner 3. No good. Pero nakuha niya yung rebound. Caroche fakes, pumps. No good. Ayan na si Rombaon. Rombaon. Outlets to Taugan. Taugan flies and scores. Grabe. Sabi niya, akin na to. Nauna nga, pero akin na to. Kaya ko na to. One thing talaga na notice ko sa Taugan brothers during this Ako Bicol Cup leg is yung body control nila. Yes. Kahit merong contact na sa ere. Pero ganun kagagaan at kondisyon, talagang hindi nila iniinda and kaya pa nila ma-convert yung mga ganun kahit may foul na. Baka nagko-core exercise to dyan. Kaya maganda yung body control sa taas. Pwede. And makes his bonus free throw. Talaga yun ang napansin ko. Same thing din kay Kenneth Taugan during the game nung Baaw. Talagang kahit even yung tira wala na sa posisyon but still yung tira andun pa din. Ayun, grabe yung hustle ng Taugan. Coming from a 3-point play. Yun naman, nablanka niya ang tira ni Borja. Grabe itong batang to. Talaga, he is a future, I guess, of Team Magaraw. Ayan na, Ricardo na agawan pero nakuha pa rin ni Borja. Borja, binigay kay Caroche. Caroche swings the ball to Abilion. Abilion with a crossover. Drops it up, kaso naputukan ng 24 seconds. Good defense on the part of Magaraw. Grabe coach talaga. Lamang na sila pero very aggressive pa when it comes to defense. Gusto nilang manalo and kailangan nila talagang manalo ngayon. Oo. Kasi kumbaga talaga representing your municipality is talaga it's an honor para maisuot sa gitna. And as you take a look sa 3 points si Taugan, pinapakita niya yung all-around display of basketball para kay Kevin Both Taugan. offense and defense. Oo. Mabalik tayo doon coach. Talaga iba pag nire-represent mo ang municipality na sa dibdib mo yung jersey. Kumbaga it's malaking karangalan talaga para sa mga players. Yes. And dyan nagsisimula ang lahat. Like, yun nga, di ba? If you represent small town, yung iba naglalaro, they represent Pilipinas na. Yes. So, mas malaking responsibilidad yun sa part ng players. Oh, and then magandang platform din to binibigay sa atin ng Ako Bicol Cup para makikita tayo. We're live online. Yes. Yung mga scouts, yung mga coaches all over the Philippines nakakakita ng mga young talents coming from Bicol. And then yun na, doon nag-uumpisa ang lahat para at least ma-discover and makapunta tayo sa mga big schools and big leagues talaga. What a pass by Borja to Ricardo, kaso misses the point blank range. Sayang naman. Ililista ko na sana coach yun sa top 10 plays of the week natin. Yes. Kaso medyo di lang naipasok ni Ricardo kasi I guess fatigue na rin kasi pinagpapalit-palitan siya ng mga bigs. Likes ni Remulyo era importante. Rombaon with the corner 3. Kaboom! Ayun, siya pa nag-close out. Ayan na, oo. Talagang do it all guy din si Ricardo. Pero, ayun, with 2 minutes and 31 seconds na nalalabi sa ating second quarter. Lamang pa rin ang Magaraw. Medyo lumalaki na. Ayan pa, Adolfo with a defensive rebound. Gives it up to Gonzalez. Gonzalez to Remolyo. Remolyo, sabi niya, teka lang. Huwag magmadali. Binigay kay Gonzalez. Ayan na. Rombaon. Nasa corner. Pinasa kay Adolfo. Sabi na Adolfo, umikot. Ayan na si Remolyo. Remolyo with the spin in the soft touch. Block by Ricardo.
Caroche against Adolfo. Caroche, iniwan. Kaso natapikan ni Adolfo. Grabe. Good defense on the part of Adolfo. Given the situation, tumira na yung sa part ng Magaraw and nakababa pa yung dalawang teammates ng Oo. Magaraw, naka-defend pa sila doon. That's why ngayon naka-set up sila ng defense nila. Ayan na si Gonzales against Ricardo. Gonzales passes to Remolyo. Remolyo kicks it out to Rombao again for 3. Kaso naka-up. Kami nag-prepare ng mga sapatos bago ipamigay. And then kudos talaga sa Ako Bicol Cup for giving Yes, malaking bagay yun. shoes. I sa think it's a atin. motivation, especially Yes. sa lahat ng mga players. Oo, kumbaga yun ang sabi namin na parang player na lang, isusuot mo na lang jersey and sapatos. Ayan na naman ang another Taogan! taugan move. Signature gusto- na ata nila magkapatid yan. Mas gusto niya nga ata yung may contact talaga kasi pansin ko pag lumilipad siya all alone, hindi niya Sobra. na-convert. Yes. Pero ngayon pag may contact talagang kahit sino pa, pasok talaga yan. Kahit out of balance talaga, yung control ng bola sa taas, andun pa din. Oo. This kid is a future talaga kaya just continue playing talaga sigurado may daratnan tong batang to. Caroche. Yan, nakasaw na ngayon ng Magaraw. Yan na si Adolfo. Adolfo gives it up to Caroche. Yan, ang pesky defense si Adolfo. Grabe. Arellano against Gonzales. Nakalabaw with a layup. No good. Taugan with the offensive rebound. Taugan kicks it out to Rombaon. Fakes. Rombaon for 3. No good. Rebound ni Gonzales. Kaso nahuli siya ng referee. Tinulak si Agnote. Huli, pero hindi kulong. Oo, Agnote. Maliit kailangan niya siguro itulak. Si Agnote fresh off the bench. Medyo malakas-lakas pa kaya medyo nauna siya sa talunan. And ngayon, magkakaroon siya ng chance na makapuntos at pagpalit ng profile picture dahil makukuha yung Sigurado. makukuhanan. Yun na nga, naipasok niya pa. Pwede niya nang ilagay sa kanyang story ang isang puntos niya. And then, ayan na, Agnote with the second free throw. Makes the second one. Ayun. Parang tinapon lang Oo, Pero pasok. pasok. May mga ganun talaga ang player coach. Yung Talaga mga orthodox na tinatawag. orthodox. Mga likes ni Sean Mario na akala mo hindi makakashoot. Yes, mga Bruce Bowen. Oo, yun nga, tama. Ayan na. Beda Dulong. Taugan, fakes. Rombaon again with the corner 3. Kaboom, grabe. Sa wakas, Oo. Grabe, as of my count, katatlo, 4 na 3 points sa si Rombaon. Ayan na, Taugan. Collects the rebound. Taugan, nagmamadali. Taugan, flies. Oop, what a pass. what a pass. Ayan na si Taugan. Taugan fakes again with the shot. 2 points kay Taugan. Grabe itong batang to. Speechless na lang ang coach talaga. Kasi Napas. parang effortless kung Na-rebound. gumalaw. Effortless kung gumalaw talaga yung bata. Talagang walang ka-pressure. Pero still, making buckets talaga. Yes, 100% ang kondisyon nito. Oo. Walang kapaguran. Oo. Ano lang, medyo pag nasasaktan, pag lang. Ayan na. Jersey number 69, Beda Dulong. Speaking of 69, batiin ko aking kumpare na si Mamerto Rojas, ang kanilang paboritong number, number 69. Mukhang maraming may paboritong sa number na yan. Oo, paborito ng kumpare ko yan. Magandang umaga. Yan na si Taugan. Outlets to Adolfo. Adolfo at the buzzer. No good. And that, folks, ends the first half of Bonbon versus Magaraw. Lamang ang Magaraw, 57-24. Magbabalik po kami.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Back to the ball game. Start of the third quarter. And we are back to our ball game. Again, good day again. We're witnessing the game between Bonbon, yung mga nakaputi, against Team Magaraw. Sila naman yung mga naka-green. Hiningal ako, coach. Sumakbo ako. Buzzer beater. Oo. Yan yung nangyari. And then pala, Pero pasok. we have an update sa ating mga leading scorers para sa Team Magaraw. Si Kevin Taugan with 14 contested points. Ito yung mga talagang binabangga. And si Kerwin, importante, 11 points. And Richard Rimolio with 8 points. On the other hand naman, para sa Team Bonbon, Again, ito pa rin, number 12, Reggie Borja with 8 points, 4 rebounds, and 1 steal. And Boogie Ricardo wearing jersey number 22 with 5 points and 7 rebounds with 1 block. ayun na nga, I guess talaga medyo nasa buntong Team Bonbon, I guess, ng mga coaches nila kasi talagang medyo malaki-laki ang kanilang hahabulin. And ayun, with the first possession sa ating second half, ayan si Cantalejo swings the ball to Importante. Lobs the ball to Arce with
the 3. No good. Nakuha ni Borja ang bola. Borja waits for his teammates. Binigay kay Caroche. Caroche to Ricardo. At the top of the key, Ricardo with a fake, with the up and under. Pasok yan. Ganda. Grabe, yung drop step. Sabay dukot sa ilalim. Ayan na, 2 points. Cantalejo. A fresh guy from Team Magaraw. Taugan with the long 3. Misses. Ayan na, a putback. Number Galing 31. kay 31 na si Antiga. Ayan na. And we have a report coming from our courtside reporter na si Janelle. Janelle, good morning. Now to talk about on how also they prepare for this game. Right at this very moment, makakasama natin ang isa sa mga assistant coaches ng Team Bonbon. We have assistant coach Neil Sumangid. So good morning po. Thank you for gracing your time with us today. So I have only 2 questions for you po. What do you think is the reason kung bakit natalo kayo kontra Team Naga last game nyo? First of all, good morning po and thank you. And unang-una po, alam naman namin na powerhouse yung Naga team. And inabihan namin yung mga player namin na labas lang yung laro nila and to make focus pa rin sa kanilang mga laro. And medyo nag-collapse din sa mga second quarter dahil medyo sa depensa namin. Doon kami alam kong na wala and na wala sa focus yung mga player namin. So last question po, Coach. What do you think will be the strategy of the Team Bonbon since ngayon consistent na nakakalamang kayo for this game? Unang-una, bago mag-umpisa yung laro ngayon, refocus again and mag-bounce back para makabalik kami sa mga laro namin. And dalawang bagay lang yung tinuro namin sa player bago mag-umpisa yung laro ngayon. Yung extra effort or magsipag sa pagdepensa, and when it comes to offense naman, magtiwala sa sarili and magtiwala sa mga kasama na mga player na kasama nila sa court. Thank you. Okay, thank you so much, Coach Neil. So yan muna po ang update dito sa court side. Balik sa panel. Maraming salamat. Yun na nga, sinasabi ni Coach na refocus sa Team Magaraw coming from a loss sa Team Naga. Yun naman talaga dapat after a loss. Talagang kailangan mag-refocus and mag-review ng mga past games, mistakes para at least alam nila kung anong gagawin nila. Yes. And I think kung isasum up mo yan, John, yan yung motivation na talaga yung kailangan ng team. Yes, yan another putback para kay Antiga. Pasok na naman. Then grabe, medyo malaki na talaga ang habulin ng Team Bonbon. Balakyaw. Gives it up to Ricardo, kaso na intercept. Ayan na si Cantalejo. Naagaw din. Ayan na si Arce, nahuli. Na may tulak. Kay Balakyaw sa Baytawan, dalawang veterano. Hindi ko kaya abutin yan, babanggay na lang kita. Tama, mas mabilis ka lang konti, kaya tutulak na lang kita. Ayun na. At least, naka-ball stop ako. Oo, yun na nga. Kaso, as early as 7 minutes and 51 seconds, penalty na ang Magaraw. So, this is a chance para sa Team Bonbon na to score para na mabawasan ang kanilang kalamangan ng Magaraw. Yan na. Sobrang aga niyan. Oo, talagang medyo kamot ulo si Coach kasi ang aga ng 7 minutes para sa penalty. Yes, and they need to be aggressive itong Team Bonbon kung gusto nila makahabol ngayon. Ang ganda talaga ng footwork talaga ni Ricardo. Oo. Talaga very basic din ang galaw ng batang to. 35 points na lang. Oo, 35 points na lang. Medyo Team Bonbon. Kaya pa naman, kumbaga, kaya pa naman. Extra effort lang on the part of Bonbon. As we take a look, si Antiga, ang perimeter jumper, misses the shot. Kaso ayun, nakaapak naman. Si number 12, hindi niya nagustuhan ang tawag. Masakit na turnover yun. Oo. Sayang kasi medyo may mga nauna ng teammates. And momentum-wise, nasa momentum ngayon ng Team Bonbon. Yes, medyo nandun yung momentum. Ayan na. Cantalejo against Caroche. Adolfo
Arce is open for 3. Hindi pa rin makabutas. Nakuha ni Caroche. Binanggahan ni Arce. Ayan na, sabay nabasa ko yung sinabi niya sa bibig niya. Hindi ko ulit makukuha bola. Kaya pala ang aga nilang na penalty ngayon dahil sa mga ganung those kinds of foul talaga. Foul. Kaya medyo si coach, medyo nakita ko giving instructions to Arce na parang tinuturo niya yung game clock na parang ang aga pa, penalty na. And itong Joseph Caroche, kapatid nung player na nasa Kanaman na. Oo, tama ako. Kaya sabi ko may na-cover na rin akong games na may Caroche. Gumagawa rin yun. Yes. Gumagawa rin yun dun. Pareha sila, same school sila, galing UNC. Ito ngayon, siya yung present na varsity. Ayan na. Pinalitan si Arce. Because of those kinds of fouls na talagang sabi niya wala naman daw. Pero obviously meron. Cantalejo against Caroche. Adolfo. Pinasa kay Taugan. Taugan with the familiar fake galing sa labas. Yan na si Cantalejo with the spin. Oh my God! With the left hand. Caso Bintis. Ayan na si Remolyo with the offensive rebound. Ginugulat ako ng mga guards talaga ng Team Magaraw ngayon, coach. Aggressive sila talaga in terms of offense nila and even their defense and transition defense nila. Pero yun nga, kailangan nilang makontrol kasi as of now, they're at the penalty situation. Ayan na, Remolyo. Remolyo imposing his will. Grabe yun na. Up and under pa. Sinawsaw pa ng konti, sabay sinubo sa ring. Ayan na, with the score is 32-65 in favor of Magaraw with 6 minutes and 43 seconds remaining. Ayan si Borja, humingi sa post. Ricardo, nakuha yung bola. Ayun. May foul na naman tayo dyan. This will be a long third quarter para sa atin, coach. Sure yan. Sure. Kasi free throws will pile up and then it will stop the time. Yes. Sana naman makonvert ng Magaraw, ay ng Bonbon para magkaroon tayo ng exciting come fourth quarter. Ayun nga, masakit yan kasi kahit penalty na, kung hindi mo na convert yung mga free throws na yan, useless pa rin yung aga na yan. Ricardo with the last free throw. Misses again when yan. Taugan with the Kalawit rebound. Iba talaga to. Taugan, ayan na Taugan. Defense to offense. Sure to for Kevin Taugan. Ayan na Ricardo. Borja to Caroche. Caroche, Sambo, di niya nakita. Caroche to Borja. Borja gives it up to Ricardo. With the lapas. Borja with the fake again. Borja. Nakakuha ng foul kay Remolla. Very basic din yung galawan nitong si Borja pero very efficient and effective talaga. Yes, during his high school, naging varsity din to dyan. Kaya talagang systematic din ang laro nito. Yun din ang advantage talaga when it comes sa school-based yung napaglaruan mo. And nasa 5'10 din to. Malaki. 5'10 guard is dito sa ating lugar talagang malaki na. Sentro na yan. Kaya talagang medyo advantage din on the part of Borja. And as he misses the second one, pero meron pa tayong bonus. Sa tingin ko sa Albay, point guard nyo lang yan kasi malalaki tao sa Albay talaga sa Liga. Di naman masyado, pero may yung mga bata ngayon talaga with the likes. Meron din na-recruit ng mga bata na napunta na sa Manila, so talagang medyo malalaki at yung mga high school dun malalaki talaga ngayon. Ayan na si Cantalejo. Binigay kay Adolfo. Adolfo all alone for 3. No good. Rebound by Ricardo. Ricardo naagawan. Napunta kay Adolfo. Adolfo turumbaon. Intercepted. Nakuha ni Sambo. Sambo with the emergency pass kay Caroche. Nabitawan. Napunta kay Adolfo. Rumbaon. Cantalejo turumbaon. Rumbaon for 3. No good. Nakuha ni Kevin Taugan. Kevin Taugan with the familiar Pinoy step. Ayan na. Grabe. Ayan na, another 2 points on the part of Kevin Taugan. Medyo lopsided na coach ang ating laro. Pero, ito yung mga chance na kahit nalalamangan kayo,
Kumbaga, all hearts pa rin dapat sa effort. And then siguro, ito na yung mga chance ng mga seldom used players, coach, na baka may i-fill in sila. Yes, yung during mga the magic later, bunot. Oo, the later part para na rin magkaroon ng kumpiyansa sa mga Yes, next games. totoo yan. Remolla gives si Taugan. Taugan, open for 3. Passes to Rumbao. Rumbao into corner 3, no good. Ganda ng tapas. Kaso, yun, sapal ni Borja pero nakakuha ng foul. Si Remollo. And will troop to the line for 2. And doon sa sinasabi mo nga dyan kanina, yun yung nangyayari na if ang laki na ng kalamangan, kailangan mo pa rin gawin yung best mo. Para for the next game, madala nyo yung momentum. Madala yung momentum. Yes, and yung kumpiyansa ng mga players. Kasi ang hirap i-motivate ng players kapag sobrang lamang tapos and they're not performing. Yes, and that is the motivation talaga na dapat once na you are fill in sa court, talagang you have to give your best para dun nakikita yung coaches. Ika nga sinasabi nga nila, di ba coach? Yung minutes are earned, not given. Yes. So talagang dapat pagtrabahuan yung every minute. As we take a look, Antigua sumasayaw, enjoying big lead ng kanilang team. Kaya na-enjoy. Ayan. Yun yung mga good vibes na nangyayari kapag ganyan yung kalamangan. Oo. Pwede kang sumaya. Ayan. Oh. Enjoying a big margin. Kaya ayan pa. Ang gusto kong sumayaw si IRC. Hindi, medyo nagtampo, linabas. Kaya patawa-tawa lang yan si Arce. Pero sigurado, come fourth quarter, ipapasok at ibabalik pa rin yan because of his steady veteran presence inside the court. Ayan na, si Remulla taking his first free throw. Remullo misses the first one. And then yan na yung last free throw niya. To those who want to watch our live games, punta lang kayo dito sa Fuerte. Ganda-ganda ng venue, makakapag-relax ka with your family, manood and enjoy the games on hand. Makita natin na showcase ng mga taga-Camarines Sur ang kanilang talents when it comes to basketball. With 4 minutes and 32 seconds remaining in our third quarter, the score is 34-71 in favor of Magarao. Ayan na naman si Steady Taugan na rebound niya. Arellano gives it up to Borja. Binabantay ni Adolfo. Abilion gives it up to Borja. Borja open for 3. Air balls. Arellano to Abilion. No good again. Ricardo with offensive rebound but he loses the ball. Taugan rushing. Kicks it out. Outlets to Adolfo. With a short stop. Ayan na naman si Taugan for 2 again. Kevin Taugan is all over the floor. Talagang ayan na. Ricardo against Abilion with the spin, with the fake. Up and under. Kinaliwa. Pasok. Grabe. Talagang yun na lang doing everything for Team Bonbon. Yes, oo. Siya na lang yung natitirang bright spot for now. Sa Team Bonbon, medyo napapagod na rin siya. But still, he is fighting. Ayan na si Taugan with the familiar fake. Gives the ball to Taugan for 3. Pasok yan. Grabe. Kuha na yung rhythm, pati yung kumpiyansa. Grabe, yan na si Ricardo. Against a small guy. Borja. Gives the ball to Beda Dulong. Beda Dulong. Short pass kay Ricardo again. Ricardo for 2. Cantalejo. Wasting clock. Pinigay kay Remollo. Remollo to Adolfo. Taugan. Taugan natapik ang bola ng Team Bonbon pero mananatili. Hindi. Out of bounds. Pupunta ang bola sa Team Bonbon. Ayan na. Aking favorite player na si Arce. Pinasok na. Yes. Tingnan natin kung paano mag-bounce back ngayon si Arce. Ayan na si Borja. Gives the ball to Abilion. Ricardo again. Challenging the defense of Remollo kaso wala. Ayan na si Gonzales. Nagmamadali kay Arce with the no-look pass, coach. Para sa iyo, coach. Sabi na sa iyo, highlight for real talaga.
Highlights talagang hinahanap. Veteran, nakatingin sa kanan, pumasa sa kaliwa. It reminds me of Dasil Aspe. Ay, oo, yan ang paborito. Specialty talaga yan ni Dasil. Bawal ang tutulog-tulog kay Dasil. Sigurado ka dun. Oo, grabe talaga. Ayan na yung replay. Tingnan natin. Yun! Nakatingin pala sa backcourt pero pinasa sa frontcourt. Whoop! Ayan na. Ayan na si Ricardo. At the bonus stripe. Ricardo makes the first free throw. Grabe, buhat nito ni Ricardo. Yes, all throughout the game, siya yung nakikita natin na consistent. Oo, consistent. Medyo lumaylay din ang konti si Bora because of fatigue factor siguro. Yes. Pero yan na si Ricardo, misses the second one. Nakakuha ni Remulyo. Taugan, dadala ng bola, binigay kay Gonzales. Gonzales waiting for his teammates. Directing traffic. Rombaon for 3 again, no good. Nakakuha. Kuha pa ni Taugan, Pastor Remolyo. Ayan na naman tayo dyan. Yung mga 50-50 ball talaga dyan, lagi yung Team Magaraw na nakakuha. Pero dapat maging careful sa bola ang Team Bonbon because dami na lang turnovers. As you take a look, si Taugan attacking the defense of Team Bonbon. Again, umihinang foul. Pero na-convert pa rin niya yung 2 points. Grabe yung batang to talaga. I guess he is the candidate for our Kasurog Best Player of the Goal Game. Maraming candidates for Team Magaraw. Borja against Gonzales. Binigyan ng pick ni Ricardo. Ricardo. Borja kicks it out to Abilion. Abilion open for 3. Kaboom! Yun. First time na nangyari na nakita natin. Dapat ganun yung ginagawa nila. Yes, merong ball screen and then kick out. Yun talaga, medyo ganun. Mas maganda ang magiging opensa and flow ng offense pag ganun talaga. And Arce, all alone sa ibabaw. Arce, humingi ng bola. Binigay kay Gonzales. With the bank shot, pasok yan. Ayan na, Arellano. All alone for 2. Ayan na si Gonzales. With 38 seconds remaining. Wasting clock. Ayan na. Against Borja. Swings the ball to Taugan. Rombaon for corner 3. Kicks it out to Remulyo. Remulyo with a short stab. Bucket. Ganda ng gising nitong Remulyo natin. From Magaraw. In general, maganda yung gising. Yes. Pati si Arce. Ayan na Arce with the steal. Kaso hindi nakuha. Borja open for 3. Air ball. Nakuha ni Ricardo pero natapik ni Taugan palabas. Bola mananatili si Team Bonbon with 4 seconds remaining sa ating third quarter. 4 seconds remaining. Mukhang aabot tayo ng 100 points. Diyan ngayon sa ball game natin to. Talagang nagpapakilap ang scoring ng Magaraw. With 4 seconds, ayan na si Arellano inbounding the ball. Gives the ball, kaso nag-turnover. Ayan na si Arce. Looking at the clock, Arce. To Rombaon, open for 3. Kaso nakaapak sa linya. With 1 second remaining in our third quarter. Tingnan natin kung ano ang play na dinisign ng coach ng Bonbon. Abilion with the long 3. Irons it. And yes, that ends our third quarter with the score of 46-87 in favor of Magaraw. Coach, grabe. Lopsided ball game. Yes. Pero good thing na rin, kumbaga it's experience for Team Bonbon talaga to bounce back and play. Ayan na, take a look Mr. Brightside ng Team Bonbon, si Ricardo. Yung Magaraw kasi coach, team effort talaga well distributed yung offense nila. And gustong manalo yung eagerness nila to win this game. Kasi sila dyan, 0-2. Itong Team Bonbon is 1-1. Kaya medyo may contention pa kahit pa paano. Pero dapat ipanalo pa rin nila kasi moral booster talaga. Yes. Yun, para sa kanilang mga team. Ayan na. Ang Alahoy. At may gustong may contact na tira. Ayan. Yung familiar Pinoy step na ginagawa ni Taugan. Displaying his moves dito sa Ako Bicol Cup.
Yan na si Ricardo. Yung kinaliwa kanina, over Remulyo. Beda Dulong, attacking. Gusto ko makita, Coach, mamaya. I-review ko yung game mamaya. Gusto ko makikita yung literal na handoff. Ayan, as you take a look, the magical pass ng aking favorite player na si Arce. Ayan, inulit pa. Nakatingin sa front, backcourt, pero pinasa. Ayan na. Very easy na mimiesta si Remulyo. Walang challenge na nakukuha masyado. Because siguro limited bigs na meron ang Bonbon right now. Kaya si Ricardo lang nagdodouble up. Oo. Di na nakakababa sa floor as of now. Yes, ito na. Binigay na yung stats as of now. Talagang ito na. Si Kevin Taugan namimiesta. Namimiesta na with 22 points. And si Richard Remolyo with 14 points. Grabe talaga yung duo ng dalawang to. Talagang... And sa side naman nito ng Team Bonbon, ito si Ricardo. 14 points, 10 rebounds, 1 block. Ayan na again si Remulyo. Gives the ball to Arce. Arce. Medyo nakikita ko, nagmaman to man ngayon. Ang Bonbon siguro to decrease the lead ng yun nga, good defense. Nakaagaw sila. Kaso si Arce muntik na makaagaw. Caroche, no look pass. Sambo, tinasa ng kamay ni Antiga. No good. Nakuha ni Antiga yung bola, kaso naagaw. Ricardo all alone for the easy two. Yan na. And coach, may pressure defense na ina-apply ang Team Bonbon. Oo, tingnan natin kung magka-capitalize. Yan na. Arce with the lob pass to Remulla. Easy two for the part of Bonbon. Very composed and calm talaga ang point guard na si Arce to give the ball to his bigs. Caroche, Agnote, open for 3. Passes the ball to Caroche. Caroche at the top of the key 3, no good. Rebound na new guy, natapik na veteran na si Arce. Ayan na si Arce, nagmamadali. Arce with the behind the back dribble. Gives it up to Gonzales. Gonzales with the fake. Slows his tempo. Kicks it out to Antigua with the short stab. No good. Rebound by Ricardo. Ricardo. Pinasa. Kahit nakatalikod. Turnover on the Bonbon side. Kailangan nilang makontrol yung turnover kasi from first to third. Ngayon, nasa fourth quarter na tayo. Hindi pa nila nakokontrol yung turnover ng Team Bonbon. Tingnan mo ko si Arce. Relax na relax lang habang bumababa. Tinatao pa yan ni Agnote. Ayan na si Gonzales. Against Caroche. Bigyan ng pick ni Remulyo. Gonzales for 3. Ayan na si Potenciana. Pinasa kay Caroche. 2 points. Medyo may ininda. Si Caroche medyo... Ayan na. Remulyo with a spin. Against Ricardo. No good. Rebound by Samo. Pero nakuha Remulyo. Remulyo powering his way for 2. No good. Ayan na. Arce. Sabi ni Arce, huwag kayong magmadali. Bigyan yung bola sa akin. Ako nang bahala. Easy lang muna 5 tayo. seconds to shoot. Ayan na. Antiga. Arce. What a pass. Kaso naputukan ng 24 seconds. Sayang. Ganda ng pasa. Yan na nga eh. Sabi ko sa coach, ako nang bahala dyan. Kaso naputukan lang. Very relax talaga. Gusto ko talaga tingnan ng player na to. Mamaya, coach, punta ako. Magpapapicture ako, coach. Ayan si Caroche crossing the half-court line, directing traffic. Lob pass to Ricardo. Ricardo, nasalo yung bola pero ginugulo ng mga tatlong green shirts. Arce with the steal. Arce outlets to Gonzales. Ayan na si Arce with the fake pass again, coach. Kung ikaw, big man, titingin ka talaga. Oo, kasi very convincing din yung galaw niya magpasa. Talagang titingin na titingin. Kaya tingnan natin kung anong magic na ibibigay ni Arce. Ayan na with the no-look pass to Antiga. Kaso sabi niya, puro na lang ako pasa. Titira naman ako ngayon. 2 points. I guess it's the first 2 points ata ni Arce. Oo. Kita mo naman, ang tagal niya lang sa court. Pero it's 2 points. Pero nakita mo yung court leadership talaga niya. Yes, yung court awareness na masyadong evident ngayon sa larong to. Yan yung kuya present sa loob talagang. Sige, pumesto ka, ako na lang papasa, ako nang bahala.
Yun naman talaga coach ang trabaho ng point guard. To involve his teammates, talagang facilitate yun talaga. Kaya sabi nga siguro ni RC kung pwede lang ibalik sa mga dating panahon, may mga ganitong liga para online television. Sabi nga nila ang daming magsasabi ng gano'n na dapat dati may social media na para at least isang platform para makita yung talents ng mga players. And as we take a look, Borja with the 3. Rebound by Arce. Arce rushing. Arce with the layup and a score for 2. Back-to-back buckets on the part of Arce. Borja hanging in the air. 2 points. Ayan na si Gonzales. Sabi niya, slowing the tempo. Crosses the half-court line, gives the ball to their court general na si Arce. Gonzales open for 3, in and out. Rebound by Antiga, no good. Nakakuha ni Balakyao ang bola. Balakyao behind the back dribble. Balakyao gives the ball to Caroche. Caroche for 3, no good. Ricardo with the rebound. Borja nakakuha ng foul and 1. Yun na nga. Kahit 5 minutes na lang, they have to decrease the lead para naman medyo makat nila yung lead. Makat, decent. Ayan na. Ayan na, medyo napakamot si number 35, si Antiga. Nasobra nata sa sayaw, coach. Yes, oo. Nasobrahan sa celebration. Okay, di niya na-convert yung mga tira niya. And again, we are live here sa Cafuerte Sports Complex. And then kung hindi kayo makapunta dito sa aming venue, pwede nyo rin i-check ang ating Facebook Live sa Representative Saldico and sa Ako Bicol Online TV. And sa ating YouTube channel na Ako Bicol Cup, pakisubscribe na rin. And nandun yung mga past games during Albay Leg. Makikita nyo yung mga replays ng mga first 2 weeks ng Kamsur Leg. Nandun na rin, i-upload na rin. Paki-like na lang, subscribe and paki-share para at least mapanood din natin. Mapanood ng mga ating, lalo-lalo yung mga kamag-anak natin na nasa ibang bansa. Na makikita yung mga anak nila and mga relatives talaga. It's a good platform para sa mga manlalaro dito sa ating region. Ito yung kagandahan ng media ngayon. Oo talaga, coach. Siguro ano kaya yung mga sistema nun kung may yung mga UAP, NCAA nung I panahon. think marami na din sigurong na-discover na players from Bicol, all throughout the Bicol. Sigurado kung merong ganito. Kaya talagang maraming salamat kay Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Talagang katabang na, kasurog pa. And we are back to our ball game. Si Gonzales, wasting clock, binigay sa kanilang court general na si Arce. Binigyan ng pick ni Remolla. Ayan na si Arce. Arce nagmamadali, dinukot, lumeyap, mintis. Nakuha ni Ricardo. Ricardo gives the ball to Balakyao. Balakyao nagmamadali. Balakyao naagaw pero nakuha yung bola ulit. Abilion to Ricardo with a jab step to Borja. Block by Taugan. Grabe. Ayan na si Arce. Medyo nagmamadali dahil nasobran yung pasa. Arce post with the fake pass again, coach. The signature moves. Lahat ng fake pass kanina, puro napipeke talaga. Yung mga kalaban na yan si Abilion, ginugulo ni Arce. Nasipa yung bola. Ayan na. Kickball violation. Another turnover. It's a 40-point lead ng Magaraw with 4 minutes and 55 seconds remaining. Taugan with the crossover against Borja and the spin, the fake, the follow away, no good. Wow! A putback galing kay Rumbaon. Galing sa labas. Tinalunan si Beda Dulong. Sino ba ang mapapagod dito dyan? Hindi sila mapapagod, lamang tayo lamang kami. Yun na nga So, kung energize lang naman. Ayan na si Arce. Humingi ng foul, di nabigyan. Even backcourt, nagpi-fake pass. Oh. Ayan na. Ang very steady na si Remulio from the first up to the fourth quarter. Talaga yung touch niya hindi nagbabago because of, I guess, yung pahinga na binibigay sa kanya ng coaches.
I think he's one of the candidates Yes, na oo. magpwedeng kasurog player ngayon. Oo, sana titingnan natin magigiting na nagsastats natin yan. Kung sino, ayan na with the up and under si Taugan. Nakuha niya pa yung bola. Grabe ang hustle ng batang ito. Ayan na si Rumbaon. Binigay kay Arce. Arce with the spin. The fake. Taugan. Taugan for 3, no good. Rebound by Beda Dulong. Kaso naagaw ni Rumbaon. Rumbaon gives the ball to Gonzales. Sabi ni Gonzales, ubusin natin ang oras ng konti. Directing traffic, siguro will design a play. Para pala sa sarili niya. Design a play. For me pala yun. For me play pala yun. Akala ko 4 out, for me pala. Yan na si Abilion. Gives it up to Balakyao. Attacking the defense of Gonzales. Lays it up and scores. Ayan na, Rumbaon. Taugan, binigay kay Arce. Arce with the fake. Pump. Nabitawan ng bola. Nakuha pa. Pero nakangiti pa rin, coach. Ayan na, si Arce. To Gonzales. Rumbaon. Rumbaon attacking the defense. Kicks it out to Arce. 4-3. Kaboom! Finally! I saw this veins pa daw. Kompleto na. Grabe. May layup. May outside shot. Oo. Talagang I admire this kind of player na si Arce. Ayun na, nakatapik pa. Over Ricardo, misses the shot. Ricardo with the easy 2. 2 points. I think it's a very disappointing ball game for the side of Bonbon kasi halos yung mga 50-50 ball talaga Yes, all talaga. throughout the game hindi siya kanila binibigay. Oo, talaga. Kumbaga, yung effort na rin kasi ng Magaraw to crash for the 50-50 balls talaga nandyan. Ayan na si Balakyao with the lefty layup. 2 points. Kumbaga talagang May hard work, yes, may buenas pa. Yes, yung disar mahirap talaga kalaban yung masipag at the same time buenas pa. Ayan na si Taugan against Balakyao. Binigay ang bola kay Arce. Arce, humingi ng pick. Arce against Beda Dulo. Gives it up to Remulyo. Remulyo again. Grabe, coach. Ayan na, napansin ko. 104 points na pala tayo. 102. 104 na, coach. Tama. Grabe, tingnan mo naman yung effort ng Magaraw. They are up by a big margin pero still nagpe-pressure pa rin sila. Yun yung mentality talaga dapat ng Dapat isang ganun players. talaga, oo. And as you represent your town, talaga dapat ganun yung mentality. Okay na si Abilion. Abilion with the pull-up. No good. Rebound by Remulla. Taugan. Nagmamadali. Binigay kay Rumbaon. To Cantalejo. Cantalejo with the short stop. Misses the shot. Ayun na Cantalejo. Yun na nga. Rumbaon for 3. Kaboom! Ang kagandahan dito sa Team Magaraw, yung mga 50-50 ball, nako-convert nila. Yes, halos lahat nako-convert nila. So talagang grabe, ayan na. Another bright spot for Team Bonbon na si Borja. Special mention na rin para sa kanya because tinulungan niya si Ricardo. Dito para sa Team Bonbon, ayan na si Arce. Inuubos ang oras. Hinihingi ang bola, Cantaleo gives it up to Rumbaon again for 3. No good. Good box out on the park. Kaso. Ayan, natawa na naman. Kala ko makukuha pa yung possession na yun ni Arce. Na box out ni Abilion si Arce habang nakangiti, coach. Habang nakangiti. Ayun na. Habang nakangiti. And muntik nang makuha yung bola. Pero still, the effort is there talaga. Kumbaga, bilis kabalik ng bola sa kanila. Oo nga. Ayan na with 53 seconds. Mukhang sila yung naghabol dito sa game na to. Mismo, coach. Ayan na. Remulyo gives the ball to Taugan. Taugan with the fake against Ricardo. Binigyan ng pick ni Remulya. Remulyo. Binigay kay bola kay Arce. Arce for 3. Kaboom! Nakatawa pa. Oo. That says it all. Kumbaga, yung body language talaga, kitang-kita mo naman on the part of Magaraw. Talaga, nakangiti. They are hustling for the ball. Talagang naman, nabigay sa kanila ang win for today. And ayan na si Borja for 2 with 18 seconds remaining. Tumingin sa oras si Arce. Sabi ni Arce, isushoot ko pa ba o dagdag stats daw pang profile picture. Di pumasok kanya 3 points. Ayan na. Balakyao
Uubusin na lang ang oras. And that ends our game. Nanalo ang Magaraw kontra Bonbon with a score of 66 and 110. Coach, thoughts on the game? Kung ano nangyari sa ating game? Bakit lumamang na malaki ang Team Magaraw? Yes, unang-una, they dominate the boards by the presence of Remolyo. And second, the presence of their transition offense. That's why nag-radiate yung ganong laro nila. And nag-tight defense sila ngayon. So ngayon, nakaka-commit ng turnovers yung Team Bonbon and hindi naka-recover yung Team Bonbon. Yes, yan. And another point pa rin dyan is tama ka yung na-observe mo, Coach, yung 50-50 balls talaga. Halos lahat ng 50-50 balls napunta sa Team Magaraw and na-convert nila lahat ng 50-50 balls. So talagang yun ang nakapagbaon sa Team Bonbon. Pero hats off pa rin sa kanila for fighting, especially doon sa dalawa na si Ricardo and si Borra na from the start up to finish talagang umi-score sila para sa kanilang lugar. Totoo yan dyan. Kaya sana for the next game, madala din nila. Oo, sana. Kumbaga, yung talo naman is not a loss talaga. Kumbaga, it's a experience in a... Learning. Yes, learnings para sa kanilang team. And now, we are waiting kung sino ang itatap na ating kasurog. Player of the game, di pa natin, antayin natin ang ating courtside reporter kung sino talaga ang hihirangi na best player of the game. Maraming candidates like si Kevin Taugan, si Remolyo, and then si Kerwin Importante, who provide an instant offense nung pumasok siya. Nung first half, siya yung naging X-factor. Yes, nung pinagpahinga si Remolyo, siya naman ang nanalasa sa ilalim. So, tingnan natin kung sino. Pero lahat ng pinasok ng coach na Magaraw nag-contribute. Totoo yan dyan. That's why naka-contribute halos lahat. And ito yung resulta, they produce na malaking kalaman. Yes, and syempre ang aking paboritong player na very steady inside na si Arce with the no-look passes talaga. Maraming no-look and the fake pass talaga yun ang inaabangan ko. Kung si Kobe Bryant na million moves, ito, a million fakes naman. Grabe. Million fakes. Kaya talaga sabi ko, ay iba pa rin talaga pag may veterano ka sa loob ng team. Si Rumbaon, pwede rin maging candidate for kasurog player of the game because ilang 3 points din ang binitawan during the game. And then, ayan. Sa nakikita natin mga highlights na pwede nilang gawing pang my day, pang story. And so, hintayin lang natin ang ating courtside reporter kung sino ang hihiranging best player of the game. Yan pa yung mga highlights kanina. Beda Dulong, yan yung short pass. Talaga gusto mo makita yung literal na binigay na pasa ni Arce. Isa yun sa mga, kumbaga, pampagana sa nangyaring laro ngayon sa ating first game. We have a next game pala, Coach. We have the 6 games for today. 6 exciting ball games sa susunod. Magandang labanan between Libmanan and San Fernando. Ito, nakikita yung mga familiar faces. Mga players from Ateneo de Naga. Ayan na. Hintay lang natin ang ating courtside reporter para ibigay ang kasurog best player of the game. Sino kaya, Coach? Feeling mo baka si Arce yan. Di kaya si Arce yan, Coach?
Yun nga ang sinasabi natin. Pwede, pero depende. And while we are waiting, ayan na, nakikita ko na sa screen, meron tayong ayan na, with our kasurog, best player of ball game. Yun nga. Si Arce, Janelle. Take it away. Mga kasurog, Team Magaraw has earned their first win. Huwag na natin patagalin to at ngayon makakasama natin ang kasurog player of the game once again from Team Magaraw with a score of 25 points, 4 rebounds, 5 assists, 3 blocks, and 1 steal. We have jersey number 27, Kevin Taugan. So Kevin, kumusta and good morning. How's the feeling na after a loss nakuha nyo ang una nyong panalo? Masaya po, and yun na po to ang motivation po, yun na po tong sunod-sunod pong pagkatalo po. Like gusto naman po manalo po. Yun na po. Okay, yun, the mic is now yours para batiin ang lahat ng nanonood, sumuporta all the way from Team Magaraw, and especially mga nanonood live. Shoutout po sa mayor po ng Magaraw, Mayor Yupip Senyar, and sa family ko po, and sa mga schoolmates ko po from Viscas. Okay. And there you have it. Congratulations to Mr. Kevin Taogan from Team Magaraw. And ayan ang mga kaibigan. Once again, this is Maria Janelle Jumano, your courtside reporter for today's game with Team Bonbon. Kaya ang Ako Bicol Cup ay magbabalik maya-maya lamang para sa Game 2 ngayong araw all the way from the Municipality of Limanan kontra San Fernando. In behalf of Kong Saldico, Ako Bicol Party List, Commissioner Lloyd Rivera, our Technical Head Christian Calleja at mga panelist, maraming salamat po sa pagtutok ngayong Game 1 sa Ako Bicol Cup.